Noong unang panahon, bago pa man mabuo ang mga baryo at daungan, may isang lihim na pulo sa gitna ng dagat, ang Isla Maragat. Sabi ng matatanda, ang pangalan nito ay mula sa dalawang nilalang na pinag-ugnay ng pag-ibig at sakripisyo. Si Mara, ang diwata ng kalinaw, at si Gat, isang mortal na mangingisdang may mabuting puso. Si Mara ay bantay ng dagat at hangin. Kapag siya naglalakad sa dalampasigan, kumikinang ang tubig na para bang tinatamaan ng araw kahit gabi. Ngunit dahil diwata, bawal siyang umibig sa mortal. Kapag nangyari yon, maaaring mawala ang kanyang kapangyarihan o masira ang balanse ng kalikasan. Isang araw, habang binabagyo ang laot, isang bangkang maliit ang tumaob. Sa kabila ng utos ng mga Diyos, tumulong si Mara sa nag-iisang nakaligtas, isang mangingisdag na nangangalang Gat. Nalagaan niya ito hanggang sa gumaling. Sa bawat araw na magkasama sila, unti-unti silang nahulog sa pag-ibig kahit alam nilang bawal. Ngunit nalaman ng mga makapangyarang espiritu ng kalikasan, dumating ang huling babala. Mara, kung pipiliin mo ang mortal, mawawala ka bilang diwata. Ngunit kung tatalikuran mo siya, mananatili ang kaayusan ng dagat. Luhaang lumapit si Mara kay Gat. Kung lilisan man ako ng mundo bilang diwata, handa akong gawin kung mananatili ka. Ngumiti si Gat at hinawakan ang kanyang kamay. Hindi ko kayang maging dahilan ng pagkawala mo. Mas mabuti pang mawala ko kaysa ikaw ang magdusa. Sa huling gabi nila, humiling si Mara sa hangin na sana'y huwag nang magdusa si Gat kahit mawala siya. Kinabukasan, naglaho ang mortal na mangingisda, pero hindi sa paraan na ikinalulungkot. Ginawa siyang bato, isang matibay na bantay ng pulo upang hindi mapahamak ng dagat. At si Mara, hindi siya umalis. Pinili niyang manatili bilang tagapagbantay ng lugar kung saan nakatayo ang batong tinatawag ng mga tao bilang Gat. Mula noon, tinawag ng mga nakatira ang pulo na Maragat, pagsasanib ng kanilang mga pangalan. At sa tuwing may naglalayag na dumadaan, sinasabi nila, ingatan mo ang dagat, nandiyan pa rin si Mara, at bantayan niya si Gat. Kaya raw payapa ang tubig sa paligid ng isla, sapagkat binabantayan ng pag-ibig na hindi naglaho, kahit lampas sa pagiging mortal o diwata.